Magandang umaga, Pilipinas. Patuloy pa rin ang pagbibigay namin ng mahalagang impormasyon sa gitna ng pandemya na ating kinakaharap. Ngayong umaga, kasama pa rin ang mga resource person mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Atin pong sasagutin at bibigyan linaw ang mga tanong ng ating kababayan kaugnay sa umiiral na community quarantine. Kasabay ng pagtutok sa inyong mga tahanan, makibahagi at alamin ang mga ipinatutupad na guidelines sa pamahalaan sa ating paglaban sa COVID-19. Mula po sa PCOO, ako po si Undersecretary Rocky Ignacio. Good morning, Rocky, and good morning to all in the studio right now at sa lahat na nakikinig sa atin. Ako naman po ay Secretary Martin Andanar, dito ang public briefing #laging Handa PH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lamang ay makakasama natin sa programa sina Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, Pasig City Representative and Chairman of the House Committee on Basic Education and Culture, Congressman Roman Romulo, Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya. Secretary, makakasama rin natin sa paghahatid ng ulat ang PTV correspondents mula sa iba't ibang probinsya at ang Philippine Broadcasting Service. Samantala, kung kayo po ay may katanungang, maaari kayo mag-comment sa live streaming na aming programa sa PTV Facebook page. Para sa unang balita, muling nanawagan si Senador Bongo patungkol sa pagpapatayo ng quarantine facilities sa lahat ng rehiyon sa bansa. Kaugnay dyan, hinihikayat ng Senador na suportahan ang Senate Bill No. 1529 o Mandatory Quarantine Facilities Act of 2020. Anya, malaking tulong ang paghihiwalay sa mga tinamaan ng virus sa isang quarantine facility upang maiwasan ang pagkalat nito. Sa ilalim ng bill, ang DOH ang siyang tutukoy ng lokasyon in close coordination with DPWH and LGUs at bukod pa riyan, ang DOH ang siyang bahala sa pamamahala at pangasiwa ng mga pasilidad at sinisiguro rin na mayroong competent medical staff ang pasilidad, sapat na pagkain at mga damit. Patuloy pa rin ang pagtugon ng ating pamahalaan sa pagpapauwi sa mga OFW. Sa katunayan, base sa report ngayong araw, July 3, 2020, 1 a.m., mabot na po sa 72,001 ang napapauwing OFW sa kanilang tahanan mula May 25 hanggang July 2. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi titigil ang pamahalaan sa pagtugon sa ating mga kababayang OFW na nagnanais makauwi ng probinsya. Sa po ang DILG sa mga ahensya ng pamahalaan na abalang-abala sa pagtatrabaho upang makapagpaabot po ng tulong sa mga nangangailangan nating kababayan. Kaya naman upang alamin ang update kaugnay sa kanilang mga ginagawa, makakausap po natin si Yusek Jonathan Malaya. Magandang umaga po sa inyo, sir. Yes, magandang umaga, Secretary Mark, at magandang umaga rin po, Yusek Rocky. Good morning, Yusek Malaya. Bibigyan daan ko na lang po yung mga katanungan mula sa ating kasamahan sa media, mula po kay Vincent R. Boleda ng UNTV. Some LSI have been detected to be COVID-19 positive after the RT-PCR testing na ginawa pagdating sa mga provinces nila. If hindi daw po gagawing mandatory ang swab test sa mga pauuwiing LSI ngayon, how do we make sure na walang mangyayaring transmission ng COVID-19 sa mga LSI na uuwi? Opo, Yusek Rocky, lahat po ng mga LSIs natin na pinapauwi natin sa kanilang mga probinsya ay meron pong hawak-hawak na medical clearance certificate at travel authority na in-issue. At ito po ang unang health protocol natin. Ngunit pagdating po doon sa mga kanilang mga probinsya, ay pwede rin pong mag-impose ng kanilang mga health protocols ang ating mga local government units. At kung gugustuhin po ng LGUs na mag-conduct sila ng PCR test, ay pwede rin po nilang gawin yon. So, ang vigilance po ngayon ay on both ends. On the part dito po sa Metro Manila, for example, we require the medical clearance certificate and the travel authority at ipinapaalam po natin sa mga LGUs na papauwi na sila. Pagdating naman po dun sa LGUs, they should also do their own checking. They can conduct a PCR test dito sa mga taong ito or kaya naman po i-quarantine nila para makasiguro sila ng lahat ng mga stranded natin na papauwi ay hindi makakahawa sa kanilang komunidad.
Yusek, mula pa rin po kay Vincent Arboleda, can an LSI that is not housed at the Villamor Air Base and Philippine Army Gym avail the repatriation program and how? Opo, pwede po. Meron po tayong mga programa na iba't ibang ahensya ang nag-oorganisa. At meron din pong programa ang ating national government through the Presidential Management Staff na tinatawag na Hatid Tulong Initiative. At dito po sa Hatid Tulong Initiative, nakikipag-coordinate po tayo sa mga local government units. So it is through the LGUs na kumukuha po tayo ng mga pangalan ng mga gustong mapasama sa programang ito. Tanong naman po mula kay Arian Meres ng ABS-CBN, what is the DILG's view of Presidential Spokesman Harry Roque's side trip to Ocean Adventure? Opo, wala po kami nakikitang problema doon sa ginawa ni Spokesperson Harry Roque. Bakit po? Unang-una po, doon po sa Ocean Adventure, yung lugar na yon sa Subic, Zambales, ay ngayon po ay under MGCQ na. At nung pumunta po si Spokesman Harry Roque doon, it was MGCQ. Ibig pong sabihin, pwede na po mag-operate ang mga tourist facilities up to 50%. Pangalawa po, si Spokesman Harry Roque naman po ay isang APOR or authorized person outside of residence. Not only because may binisita siyang negosyo doon dahil meron siyang business interest, but also because he is a government official. So since APOR po siya, pwede po siyang pumunta sa probinsya at gawin yung essential work na kanyang ginawa. In this case, work-related dahil nga meron po siyang negosyo doon sa lugar na yon. Since nandun naman po siya at pinapahintulutan po ng pamahalaan na magbukas na ang mga tourist facilities sa mga MGCQ areas, wala po nakikita ang DILG na kamalian ni Spokesperson Harry Roque. Kahit pong sino na APOR na who happens to be in an MGCQ area, pwede na po tayong pumunta sa mga resorts so long as these resorts comply with the 50% occupancy requirement. They are complying with health protocols, ay pwede na po silang magbukas dahil nga po gusto na po nating makabalik at makarecover ang ating ekonomiya. Sa pansamantalang pagpapaliban sa BP2 program, agad na inasikaso po ang ating mga kababayang stranded sa iba't ibang lugar sa pamagitan ng Hatid Tulong Program. Yusek Malaya, anong hakbang ang ginawa ng DILG upang malaman kung saang lugar naroroon o stranded ang ating mga kababayan? Yes, tama po, Secretary Mart. Gaya nga po ng inanunsyo ng ating Pangulo noong Lunes, ay magkakaroon po tayo ng malakihang send-off or hatid tulong program para sa mga locally stranded individuals natin. Ito po ay magsisimula na bukas hanggang Linggo. At meron po tayong inihandang mga 100 bus, 3 barko, 1 eroplano at 1 tren para makapaghatid po ng mga locally stranded individuals na sa ngayon ay bumibilang sa 4,000 locally stranded individuals para po makauwi na po sila sa kanilang mga probinsya. At ito pang mga LSIs na ito ay bukas po ay uuwi na sa Mindanao at dito naman po sa Linggo ay mga uuwi sa Luzon. Yun pong sa Visayas natin ay hindi muna makakauwi dahil nga po sa naging desisyon ng Regional IATF ng CAR, request ng mga gobernador sa Eastern Visayas, hindi pala CAR, Eastern Visayas, and yung request naman ng mga gobernador sa Western Visayas at dahil ang ECQ naman nasa Cebu. So yun pong ating mga kababayang Cebuano, aantayin na lang po nila yung pag-lift noong suspension ng pagpapauwi sa LSIs at habang inaantay po yun ay tinutulungan naman po sila ng gobyerno. Yung mga nasa Manila North Harbor na na-cancel po ang kanilang mga ticket ay tinutulungan na po ng Philippine Ports Authority ng Department of Transportation at rinibook na po yung mga kanilang mga ticket habang para makauwi na po sila as soon as malift po yung suspension ng pagpapauwi ng mga LSIs sa Visayas. Okay. Kaugnay dyan, ano-ano po bang mga proseso ang dapat pagdaanan ng isang LSI bago siya
maihatid sa kanilang tahanan? Sorry, Secretary Martin, naputol po. Opo, ano po ba yung proseso na dapat sundin ng isang LSI para siya ay makauwi ng kanyang probinsya? Yung proseso pong sinusunod natin ay yung luma pa ring proseso. Kailangan lang pong magpunta sa kanilang mga local government unit, sa city health or municipal health officer para humingi po ng medical clearance certificate. And then pupunta po sila sa police station para makakuha naman po ng travel authority. At ito na po yung ipapakita nila sa mga checkpoints para makadaan sila, makauwi sa kanilang mga lugar. Especially kung meron naman po silang sasakyan. Doon naman po sa mga walang masakyan, malalayo yung kanilang mga lugar, nakikipag-ugnayan po tayo through the local government units para matulungan na po natin silang makauwi. For example po, yung mga kababayan po natin doon sa Villamor Air Base Elementary School at sa Philippine Army Gym, karamihan po doon ay may mga ticket na na-rebook, na nasuspende yung kanilang mga flights. So, rinirebook na po yun, tinutulungan na po sila ng pamahalaan. At yun naman pong mga walang ticket doon ay isasama na natin doon sa ating grants and send-off ng hatid tulong program. Nagaya nga ng sinabi ko kanina, ay bukas is for Mindanao and for Sunday naman po is for Luzon. Yusek Malaya, babalikan po namin kayo maya-maya lamang at bibigyan daan po muna natin ang ating presidential spokesperson Harry Roque kaugnay po sa mahalagang anunsyo. Secretary Roque, good morning po. Bigyan niyo na ako ng tenga, wala pa? Okay. Makakausap natin sa pagkakataong ito si presidential spokesperson Harry Roque upang pong magbahagi ng ilang mga importanteng kaganapan sa ating bansa. Kung ready na po si Secretary Roque. Secretary Roque, good morning po. Good morning, Yusek Rocky. Good morning, Sec Martin. Opo, Secretary, go ahead po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Balitang IATF po tayo, no? Nagpulong po kahapon ang inyong IATF at ito po ang salient points ng mga napagkasundoan ng mga miyembro ng IATF. Una-una po, inaprubahan ang rekomendasyon ng National Task Force sa pakipag-ugnayan kasama ang DOH at ang PhilHealth. Ang unang rekomendasyon ay ang expansion ng testing strategy para magamit ang gusto ang 10 milyong test na nakalap po at nabili na ng gobyerno. Kasama na po sa itetest ay hindi lang mga symptomatic at hindi lang yung mga nagkaroon ng contact sa mga mayroong COVID-19. Kasama na rin po ang mga asymptomatic at posibleng makapasama na rin po yung iba pang mga frontliners gaya po ng media. No? Itetest din po natin yung iba pang mga ahensya ng gobyerno na nagsisilbing mga frontliners. Pero siyempre po, kung sino talaga yung mapapasama sa expanded testing natin, na meron na po tayong 10 million nga na PCR testing kits, ito po ay ibabase pa rin sa expanded testing strategy na subject sa guidelines na i-issue po ng National Task Force at DOH. Ibig sabihin, in principle, approved na po na we will test beyond those who are symptomatic, pero antayin po natin ang actual guidelines na i-issue ng NTF at ng Department of Health. Okay, napagkasundoan din po kahapon sa IATF, no, na yung inadapt po nila yung desisyon ng Technical Working Group, no. Una-una, ito po para sa mga sports buff, no? Inaprubahan ng Philippine Sports Commission, Games Amusements Board, Department of Health, Joint Administrative Order, kung saan nakalagay ang guidelines para sa health-enhancing physical activities at sports sa panahon ng pandemya. Pinayagan po yung practice at conditioning ng basketball at saka ng football. Sang-ayon po sa request ng PBA at ng ibang mga football association. At para naman po sa talagang gusto na po magsimba, pinayagan din po ang religious gatherings, no? Pero hanggang 10% lang po, no? At ito po ay epektibo sa July 10, 2020 sa areas na GCQ.
Siyempre po, sa areas na MGCQ, patuloy yung 50%. Magkakaroon muna po tayo ng dry run, no? Na 10%, ito mga darating na linggo, no? Pero yung 10% po na allowed na ang lahat ay magsisimula po yan ng July 10. Importante po na sundin natin ang mga minimum public health standards tulad ng social distancing, pagsusuot ng face masks at iba pa. Naapruban din po ang Phase 2 ng National Action Plan ng NTF. Ano po ba ang mga features nito, no? Itataguyod po natin ang pagbabago ng pag-iisip ng mga tao kung saan ang focus ay kalusugan at pag-iwas sa sakit. Babalansehin po natin ang layunin ang pagkalusugan at pang-ekonomiya. Ibig sabihin po talaga, bagamat importante na protektahan pa rin natin ang ating mga sarili laban sa COVID-19, napatunayan naman po natin na meron na mga pamamaraan para labanan ng COVID-19. Kasama na po dyan ang pagsusuot ng face mask, ang social distancing at ang paghuhugas ng kamay. No? Sasamahan din po natin yan ng granular lockdowns at saka siyempre po kasama na rin dyan yung paintingin pa natin yung testing, tracing, isolation, and treatment. So gaya nga po ng sinabi ko, no, i-institutionalize ang prevent, detect, isolate, treat at localize zoning na pamumunuan po ng mga lokal na opisyal at gobyerno. Isusustain po natin ang private and public partnership. At siyempre po, pinaka-importante ito, no? Palalakasin po natin ang risk communication at community engagements, particularly po sa pagsunod sa mga health protocols. I-highlight ang contingency, business continuity at sustainability plans, no? At makunan ang management ng returning overseas Filipinos, locally stranded individuals at local travelers. At panghuli, tumutok sa mga ginagawang expanded at targeted testing at contract tracing na paunti-unting pagpayag sa pagbabiyahe, turismo at non-disruption of work. Ang ibig sabihin po talaga nitong bagong phase na papasok tato, itong phase 2 na ito, kaya po nating kontrolin ang pagkalat ng COVID kung susunod lang tayo sa mga health protocols, kung paintingin ang testing, kung ipagpapatuloy ang granular at local testing, pero samantala, kinakailangan na po talagang buksan ang ekonomiya dahil kinakailangan na nating magkaroon ng hanap buhay muli. At kasama na nga rin po dyan yung unti-unting pagbubukas ng turismo sa mga lugar na MGCQ dahil napakadami pong mga trabaho na nakasalalay dyan sa turismo. Now, na-approvean din po yung request ng mga turista, yung mga travel agencies na magbukas dahil ang dami nga po humihingi ng mga refunds, no? Pero ang decision po, dapat skeleton force lang po. So kung nakikinig po si Manong Ted, tinanong po sa akin ni Manong Ted po yan, po pwede na pong magbukas ang mga travel agencies, provided skeleton force po, para ma-process yung mga refunds ng ating mga kababayan. Now, isa pa po, kung kayo po'y addict sa mga beauty parlors, not barbero, tinanggal na po ang clause na limited to basic hair cutting services para sa barbero at salon sa guidelines sa mga lugar na nasa GCQ. Pero wag muna kayo masyadong maging excited dyan. Maglalabas pa po muna ang DTI ng guidelines para sa unting-unting pagbalik ng mga serbisyo at binibigay ng mga ganitong establishmento na pinapayagan ng minimum public health standards. So, yung mga pedicure, manicure, antayin muna po ang guidelines. Bagamat in principle, papayagan po yan, antayin lang natin ang guidelines ng DTI. At ang una-unang kung tatanungin kay Secretary Lopez, paano po yung mga masahe sa mga barbero? Pwede na ba ho yan? Antayin po natin ang guidelines ng DTI. Well, dito po nagtatapos ang ating presentation. Pumunta na po tayo sa ating mga tanong na ating kasama sa Malacanang Press Corps. Narito na po kami sa area ng Villamor Air Base. Nag-aantay po ng ating flight. Sasakay po tayo ng isang C-130 para sumama po kay Presidente. Papunta po sa Zamboanga City kung saan makipagpulong po siya. Hiwalay naman po, no? Doon sa mga liderato ng sukbong sandatahan, dyan po sa Sulu, at doon sa opisyales at yung mga pulis na kasama po doon sa enkwentro, well, misencounter na tinatawag ng iba. Yung iba tinatawag rabout pero hindi pa po natin alam dahil yan naman po inimbestigahan ng NBI.
Pero kasama po sa mga kakausapin na ating Pangulo ngayon sa Zamboanga, yung siyam na sundalo na pulis na involved po dito sa pagpapatay ng ating 4 na sundalo. So mga questions po sa Malacanang Press Corps, bagamat marami po sa kanila, kasama rin po natin ngayon sa Zamboanga. No? So this is the first out-of-town trip po ni Presidente since the pandemic na meron po tayong media coverage. Okay. Thank you, Secretary. Unahin ko na po ang katanungan mula sa ating mga kasamahan sa media mula kay Lanesca Panti ng GMA Newsline Online. DOTR Secretary Tugade po has checked on the plight of locally stranded individuals yesterday, and DOTR has made arrangements so they won't be left sleeping in the streets. But the stranded people have been enduring such plight since first week of June. Nung maging GCQ ang NCR, what were the reasons for the delay of assistance to these individuals? Alam niyo po, hindi ko po alam kung ang sinasabi niyo ay may mga tao na matagalang nanirahan sa ilalim ng tulay ng NEA. Hindi po totoo yan. No? Mula po nagkaroon ng balita na may isang LSI na namatay po habang nag-aantay ng mga bus, nagkaroon na po tayo kaagad ng pulisiya na magbigay tulong po sa mga LSIs hindi lang po dito sa Pasay, sa kapaligiran ng NEA kung saan naroon tayo ngayon, kung hindi po doon sa mga areas kung saan ang mga bus stations. So hindi po totoo na nagtagal ang mga LSAs na walang tulong. Ang problema po, mas maraming mga LSIs dahil mas marami pong mga flights na nakakansela dahil hindi nga po tinatanggap ang mga flights nito sa iba't ibang mga LGUs kung saan sila papunta. Mula naman po kay Julie Aurelio na Inquirer, ang Pfizer and German biotech company BioNTech's potential COVID-19 vaccine has yielded positive data. Is the government open to buying other foreign-made COVID-19 vaccine if these are produced ahead of the vaccines being developed by the Philippines' 5 partners, which are all Chinese pharmaceutical firms? Nako, basta po meron ng gamot dyan sa COVID-19, basta may bakuna, ibebenta natin lahat ng ari-arian ng gobyerno para makabili po tayo para sa ating mga kababayan. Yan po ang paninindigan ni Presidente. Buhay muna bago ari-arian. Mula naman po kay Virgil Lopez ng GMA News Online, Army Chief Gilbert Gapay said that 2 female suicide bombers whom the Philippine Army has been hunting down have escaped possible capture due to the killing of soldiers by police in Jolo. Is there a reason to be concerned? Siyempre po, no? Dahil ibig sabihin, yung pinaplano ng mga teroristang yan na mambomba, po pwede mangyari, no? Kahit anong oras dahil hindi nga po sila napigilan ng mga napatay na kasundaluhan. Nakakalungkot po na bagamat na in addition dun sa nawalan ng buhay sa ating hubong sandatahan, yung 4 kasama isang major, nakawala po yung mga teroristang hinahabol ng ating hukbong sandatahan. Tanong naman po mula kay Jopel Pelenyo ng DWIC, yung mga estudyante po ng SPED ay nangangailangan ng special na atensyon ng isang guro upang sila po ay matuto. Hindi po kaya mahirapan ang SPED students na makasabay sa blended learning? May move po ba ang pamahalaan para ipagpaliban muna ang pagbabalik eskwela ng mga nasa SPED? Well, lilinawin ko po kay Secretary Briones kung meron silang special policy pagdating sa SPED. Kaya naman po ang tawag dyan ay special education. Meron talaga silang special requirements at tingin ko naman, bagamat meron tayong pandemya at meron tayong blended learning, po pwede pa rin magkaroon ng special arrangement para sa special education. Mula naman po kay Chris Jose ng Remate Online, isinusulong po ni Senator Amy Marcos ang batas na gawing mandatory po ang work from home scheme kahit matapos na ang COVID-19 pandemic. Naniniwala po kasi ang senadora na hindi may babalik pa sa normal at magiging bahagi na ng buhay ng bawat Pilipino sa hinaharap ang pag-obserba sa social distancing at bagong hygiene standards. Suportado po ba ng Malacanang ang hakbang na ito ni Senator Marcos? Well, sana po magkaroon na ng gamot at magkaroon na lang sa bakuna laban sa COVID-19 para tayo makabalik doon sa normal. Pero agree po tayo na habang wala pa pong ganyang gamot at bakuna, ang work from home po ay talagang kabahagi na ng ating new normal.
At hanggang ngayon naman po, bagamat binubuksan na natin ang ekonomiya, iniinganyo pa rin natin ang lahat na pwedeng magtrabaho mula sa kanilang mga tahanan. Hindi po nagbabago yon. Opo. Secretary, mula naman po kay Virgil Lopez ng GMA News Online for reaction daw po ng 11 individuals representing various sectors asked the Supreme Court to order the government to conduct free mass testing for COVID-19. The petitioner said the omission of proactive and efficient mass testing violated human rights. Papasura po yan ng Korte Suprema kasi sa mulat-mula po, meron po talaga tayong programa na targeted testing. No? Ang problema po, nagsimula tayo, na nagsimula ang pandemya, iisa lang po ang laboratory natin. Ngayon, mahigit 70 na po ang ating mga laboratorio at dahil nakabili na nga po tayo at nagkaroon na ng delivery ng 1 million, kakabalita ko lang po ngayon na ipatutupad na po ang mas malawakan pang expanded testing natin, going beyond the existing protocols na yung mga symptomatic lamang at yung mga nagkaroon ng contact sa mga COVID positive ang isasama sa expanded testing. Ngayon po, sasama na rin natin ang mga asymptomatic, yung mga manggagawa, yung mga iba pang frontliners gaya ng media, subject naman po to the final guidelines to be issued by the Department of Health and the National Task Force. From Catherine... Ginagawa na po yan at talaga namang inantay lang natin na magkaroon ng mas maraming labs, inantay lang natin makabili ang DBM ng 10 million testing kits at tingin ko po ito in addition pa doon sa mga rapid testing kits na binibili natin. Opo, tanong naman po mula kay Catherine Valente. Secretary, meron pa po kayong 4 na questions dito mula sa MPC. Defense Secretary... Okay, Defense Secretary Lorenzana says the government is preparing a new COVID-19 action plan. I understand it was presented by the IATF on Thursday. Na-approve na po ba ito ni President Duterte? Can you give us more details? Ano po ang magiging focus ng plan na ito? Babalik na po ba tayo sa new normal in the community quarantine phase? Well, siguro po mahirap po masabi na makakabalik talaga tayo sa new normal. Pero ang importante po dito sa action plan, kinakailangan na nating buhayin ang ating populasyon. No? At the same time, lalabanan pa rin natin ang COVID-19. Kasi matapos po ang more than 100 days, alam na natin na unang-una, kinakailangan buksan na talaga ang ekonomiya. Marami po magugutom kung hindi natin bubuksan ang ekonomiya. Pangalawa, alam na rin po natin kung paano natin lalabanan ng COVID-19 sa pamamagitan ng mask, sa social distancing, paghuhugay ng kamay, at yung pagpapalawak nga ng testing, tracing, isolation, and treatment. No? At patuloy pa rin po ang paggamit natin ng lockdown, pero gagawin po natin itong localized at granular. So ito po ang bagong action plan. Kinakailangan mabuhay, pero kinakailangan magkaroon din ng buhay. Tanong po mula kay Joseph Morong regarding po sa President's trip to Holos, Zamboanga. What does he hope to accomplish and what will he tell the troops? Is he worried that the Sulu encounter may produce unnecessary tension? Well, unang-una po, nandun po siya para malaman kung ano nangyari. Pangalawa po, alam po niya na merong mga masasamang loob, lalo na doon sa parte na ating hukbong sandatahan, na ang feeling nila, naging biktima sila ng murder sa kamay na ating kapulisan. Nandun po ang presidente para magbigay assurance, no, na makakamit po ang katarungan. No? Kung meron nagkasala, mapaparusahan po dahil ganyan naman po ang administrasyon ni Presidenteng Duterte. No? Pero nandun po siya para ilif ang moral ng lahat ng kasundaluhan, ng kapulisan, dahil alam naman niya na kung may pagkakamali talaga, pwede namang iwasto po yan. No? At sisiguraduhin po niya na ito na po ang huling insidente na gaya nito sa kanyang administrasyon. No? So, pupulungin po niya na separately ang kapulisan at ang kasundaluhan. No? Tanong pa rin at po mula kay... alam kung si Joseph Morong ay kasama, pero sinabi ko po sa presidential management staff na kinakailangan talaga ibukas itong affair na ito for coverage ng media. So I look forward to working in Zamboanga with members of the Malacanang Press Corps. Ngayon lang po tayo mag-a-eyeball since quarantine.
Tanong pa rin po, Secretary, kay Joseph Morong, if guidance daw po on the movement of people in GCQ to MGCQ within MGQC. Kailangan po... Nagtuluhan na ako dyan. MGCQ, wala pong problema yan. Kung kailangan pa daw po GCQ to ng- MGCQ, kapag ka po ay APOR. Kung kailangan pa daw po ng travel authority and medical certificate. Well, ako po, kumuha ko ng travel authority at saka medical certificate. At maski kasama po ako ni Presidente, meron po kami palaging medical certificate at kumukuha rin po ako ng travel authority. Madali lang naman po ang proseso. Basta meron kayong health certificate, binibigyan naman po kayo ng kapulisan. At dun lang po yan sa lokal na kapulisan na kukunin. So, hindi po yan time-consuming. Lahat po ng biyahe namin, yung nagpunta ako ng Davao, requirement po ni Mayor Sarian, miski kasama pa namin si Presidente, travel permit, kaya alam ko po kung anong gagawin kung lalabas ng Metro Manila. Opo, Secretary, dalawa na lang pong tanong mula pa rin kay Joseph Morong. PRD is senior, vulnerable to COVID. Are we not worried he might contract the virus now that he's starting to move around? Of course we are, pero talaga hindi na po mapigilan ng Presidente. Kung masusunod po ang PSG, ayaw po siyang palabasin talaga ng bahay pangarap. Pero ang sabi ng Presidente, ako pa rin ang Presidente, at kapag merong kinakailangan talagang gagawin niya. So he is risking his life by going to Zamboanga. Pero ganun pong kaimportante ang mission niya para po makiisa, hindi lang po sa hubong sandatahan, pati na rin po sa kapulisan. At ipangako po na magkakaroon po ng katarungan na dahilan para hindi na po dapat magkaroon ng samaan ng loob sa parte ng ating kapulisan at hukbong sandatahan. Opo, yung tanong ni Catherine Valente na tanong na po ni Virgil Lopez, ito na po yung last question natin mula po kay Joyce Balancio ng ABS-CBN. Kung after daw po ng Zamboanga today ay Davao na muna siya magstay, meaning si President Duterte po, or balik Manila na rin po siya? Alam niyo po, medyo palagi kaming nagkakaroon ng issue ng appointments office kung ina-announce ko ang appointment ni Presidente. Siguro, Zamboanga na muna po ngayon, and I guess I can say na ang susunod na ulat sa bayan po ay manggagaling po sa Davao. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Presidential Spokesperson Harry Roque. Stay safe po. Mag-ingat po kayo sa inyong pagbiyahe. Maraming salamat, Yusek Rocky, and we will miss you in Zamboanga, and regards also kay Sec Martin. So nandito po tayo sa Villamor Air Base at Pilipinas, sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ito po yung spokes Harry Roque saying please stay safe, at bibigyan po natin kayo ng balita kung anong nangyari dun sa usapin na gagawin po nating Presidente dyan po sa siyudad ng Zamboanga. Good morning Ingat po sa po inyo kayo lahat. dyan, Secretary Roque. Ingat po kayo sa biyahe. Oras po natin, alas 11:35 na ng umaga ngayon, ay muli nating babalikan si Yusek Malaya. Yusek, pasensya na po at kanina ay kayo po'y naghintay ng matagal-tagal. Pero kaugnay pa rin po ito sa LSI. Marami po ang mga lokal na pamahalaan na umaalma sa pagpapauwi ng mga LSIs dahil nagkukos ito ng pagkalat ng COVID-19 sa kanilang mga lugar. Ano po ang response, reaksyon ng DILG po dito? Opo, kaya nga po nananawagan po ang DILG sa lahat ng mga local government units, at inuulit po namin yung panawagan din ng ating Pangulo na ito pong mga locally stranded individuals ay may karapatan din po umuwi. Sila po ay constituents ng mga local government units. Kaya nga po umuwi yan sa kanilang mga probinsya ay dahil taga-roon sila. At may karapatan po silang umuwi. Kaya dahil nga po meron po tayong malakihang pagpapauwi ng mga LSI bukas, nakikiusap po kami sa mga local government units na makipagtulungan sa DILG. Ilang araw na pong tumatawag ang Central Office and our regional offices sa mga local government units para nga po mabigyan ng abiso ang mga LGUs na ito pong mga papauwing mga LSI ay meron na po yung medical certificate, may rapid test din po yan, at may travel authority. At para po masiguro ang kanilang seguridad sa biyahe
ay sila po ay i-escortan ng mga Philippine National Police Highway Patrol Group mula po sa Metro Manila papunta po sa kanilang mga destinasyon. At doon naman po sa pagdating sa LGU ay meron din pong mga health protocols ang mga LGU. So kung gugustuhin po ng mga mayor na iparapid test ang mga papauwing LSI, yan na po ay nasa decision na po yan ng mga local government units. Ang sinasabi lang po namin, you may impose whatever health protocols you would like to impose, but please do not stop these LSIs from going home. Dahil nga po, stranded na po sila dito sa Maynila, desperado na po sila makauwi, kailangan po natin silang tanggapin. Bukas nga po hanggang Linggo ay nakatakdang ihatid ang ating mga LSI sa kanilang mga probinsya. Gaano po karaming mga Pilipino ang matutulungan po nitong hatid tulong program? Opo, ito po ay coordinated ng Presidential Management Staff at meron po tayong meron po tayong 100 bus at nagpapasalamat po tayo kay the President, sa Presidente ng League of Municipalities of the Philippines, si Mayor Chavit Singson, dahil ipinahiram niya po itong mga bus na ito para magamit sa pagpapauwi ng mga LSI sa iba't ibang mga probinsya. Meron din po tayong 3 barkong gagamitin mula sa BFAR, sa Coast Guard at isa pong commercial vessel. Isa pong eroplano mula sa Philippine Air Force at isang tren po mula sa Philippine National Railways. Kulang-kulang po mga 4,000 mga LSI na po ang ating matutulungan makauwi sa kanilang mga probinsya simula po bukas hanggang Linggo. Kaugnay dyan, dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Western Visayas, Eastern Visayas, Caraga Region, Cebu Province at Mactan, ay maantala ang pagpapauwi sa ibang mga LSI na residente ng mga nasabing lugar. Paano po nating mapapangalagaan ang kapakanan ng mga may iwan? Opo, yes, Secmart. For example po, yung ating mga kababayan na nandoon sa North Harbor ngayon, na yung kanilang mga ticket ay nasuspindi yung kanilang biyahe. No? Tinutulungan po sila, nasa isang gym po sila, nandun po ang gobyerno, ang DSWD, ang DOH, ang Philippine Sports Authority, at binisita rin po sila ni Secretary Tugade. At sila po ay ating tinutulungan ng pagkain at konting tulong habang sila po ay nag-aantay ng kanilang biyahe. As soon as malift po ang suspension, ay pwede na po silang bumiyahe pa uwi sa kanilang mga probinsya. Yun naman pong mga nasa Philippine Army Gym, no? Rinirebook po yung kanilang mga flights at araw-araw po nababawasan yung mga nandoon. Yung mga wala naman pong ticket na nandoon ay isasama natin sa hatid tulong program. At habang nandun po sila nag-aantay, ay tinutulungan po sila ng pamahalaan sa pagkain at tirahan. Maiba ho tayo ng topic, Yusek Malaya, patungkol naman po sa nangyaring barilan sa pagitan ng PNP personnel at AFP officers sa Hulo. Ano po ang update ukol sa pag-usad ng investigasyon? Una-una po, Secmart, ay kinakalungkot po ng DILG nangyaring incident doon sa Hulo. Mismo po si Secretary ay kinalulungkot ito. Kaya nga po, na-relieve na po yung Chief of Police ng Hulo at na-relieve na rin po yung siyam na involved dito sa shooting incident na ito. At ang National Bureau of Investigation, sila na po ang nagsasagawa ng investigasyon dito, and we will leave no stone unturned. At mismo pong si Secretary Anyo na rin ang nagbigay ng direktibang ito sa ating mga kasamahan, dahil nga po ikinalulungkot po namin itong pangyayaring ito. And we can assure the public, Secmart, that the truth will come out, at yun pong mga mapapatunayan na nagkasala dito ay mapaparusahan. We will make sure po, Secmart, that justice will be done. Follow-up question lang po. Ano po ang naging aksyon nga pala ng DILG upang maiwasan na madagdagan ang ganitong klaseng mga pangyayari, no, sa pagitan ng ating mga uniformed personnel?
Opo, napaka-importante po ang koordinasyon ng dalawang institusyon, ang Armed Forces of the Philippines at ang PNP, Philippine National Police. We can consider this po, Secmart, as an isolated incident. Dahil mula pa po nung magsimula itong COVID, ang Joint Task Force COVID Shield ay hindi lang naman po ng PNP ang kasama dyan. Nandyan po ang Army, ang Air Force at ang Navy. At kasama na rin po ang Coast Guard. So we have always been working very closely. Yun nga lang po, may mga ganitong mga insidente. And since it's an isolated incident, hindi po ito norm sa operasyon ng dalawang malalaking ahensyang ito. And given na may mga processes naman po na in place that are in place, no, we will make sure na hindi na po ito mauulit. Ang panawagan po natin sa ating kapulisan is always adhere to the operations manual of the Philippine National Police. Kung tayo po ay susunod dun sa operations manual natin, wala na pong ganitong mga pangyayari in the future. Opo. Yusek Malaya, may tanong po si Joseph Morong ng GMA7. Update na daw po sa provincial buses going to and from Manila. Kailan daw po papayagan? And also motorcycle back riding na private. Kailan daw po papayagan sa parehong GCQ and MGCQ areas? Okay. Lahat po tayo nag-aantay dyan sa balitang yan. Kahit po kami sa DILG, inaantay pa rin namin yung final na desisyon ng IATF. Dahil nga po dun sa back riding, this has already been approved in principle. Ngunit wala pa po yung final na rekomendasyon ng Technical Working Group para maaprubahan ng IATF. So, ganun din po yung sa provincial buses. We're also awaiting for the final decision of the IATF in this regard. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Undersecretary Jonathan Malaya. Pasensya na po kanina mula po sa DILG. Maraming salamat po, Yusek Rocky, at maraming salamat din po, Secretary Martin. Mabuhay po kayo. Salamat po, Yusek Malaya. Ang edukasyon ang tanging bagay na hindi po maaring manakaw sa ating kailanman, kaya naman malaking bagay kung patuloy pa rin masusuportahan ang pag-aaral ng mga kabataan sa kabila ng pandemyang kinakaharap ng ating bansa. At upang alamin ang pinakabagong update kaugnay po sa basic education, makakausap po natin si Chairman of House Committee on Basic Education and Culture and Pasig City Representative Roman Romulo. Magandang araw po, Congressman. Magandang araw rin po, Rocky at Secretary Martin. Magandang umaga rin po. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay panahon sa amin. Taong 1998 po ay nabuo na ang ADAPT, a school program sa ilalim po ng Republic Act 8525. Congressman, gaano po ba kalaki ang maitutulong ng programang ito sa mga paaralan, lalo na po yung daming pagbabago na po ang magaganap sa darating na pasukan dahil po sa COVID-19? Yes. Unang-una, Yusek Rocky, ang importante po, ilagay rin po natin siguro sa ating isip na, again po, walang may gusto ng COVID-19. Andito na po ito, ang pinakamaganda ho, magtulungan tayo. Ang sabi ng DepEd sa atin ay magkakaroon sila ng iba-ibang paraan para maihatid sa bahay ang edukasyon sa ating mga mag-aaral. Isa po dito ang tinatawag nilang distance learning. So pagdating ng distance learning, kailangan po talaga ng equipment, kailangan po dito ng laptop, kailangan ng computers, o maaring telepono o kaya yung mga Wi-Fi connections. Di ba ang sinasabi nga po ay paano gagastusin ng national government yan, paano gagastusin ng local government po yan. Kaya pinaalala lang po natin na meron na po tayong batas na matagal na pong naipasa. Ito nga po yung Republic Act 8525. Ang tawag po dito ay Adopt a School Program. Dito po ay yung ating mga pribadong individual o mga korporasyon ay pwede pong mag-donate sa sa paaralan na pampubliko na gusto nilang i-adopt at sundan lang po nila yung mga guidelines ng DepEd ay makakakuha po sila hanggang 150% na tax deduction. Malaking bagay po yan. Makakatulong na rin po sila sa ating mga mag-aaral sa pampublikong paaralan at sa isang banda rin ay matutulungan rin po nila yung kanilang sarili dahil malaki rin po ang mabibigay na deduction sa kanila. Pangalawa, Yusek Rocky, yung isa pang modality na gagamitin po ng ating DepEd ay yung paghatid ng self-learning kits.
Alam po natin na napakarami po ng ating mga estudyante, 28 million po yan sa buong Pilipinas, about 22 to 23 million dyan ay sa public schools natin. So medyo malaking gastusin rin po yan para sa DepEd, sa gobyerno, ay siguro pati doon po ay makakatulong rin po yung ating mga private corporations sa ilalim ng Republic Act 8525. Malaki po ang epekto ng mahinang signal at internet connection sa ating bansa sa gagawing blended learning para sa pagbubukas ng klase sa August. Paano po kaya ito matutugunan, Congressman Romulo? Yes. Unang-una, Sec Martin, pinapaalala po sa atin ng DepEd at tayo ay sang-ayon na ang gagamitin po ay kombinasyon ng iba-ibang modalities. Meron magiging blended through online, meron pong magiging through TV, meron magiging through radio, at meron din po ay delivery ng mga tinatawag po natin na self-learning materials. Depende po sa lugar, kung malakas po ang internet doon, ang wifi doon, or kaya ay magagawa ng paraan para lumakas ang wifi, internet doon, siguro ang dahil maayos na rin po yung modules na ginagawa ng DepEd, nagbigay na po sila ng sampling kahapon no, paano nila gagawin, pati yung content, ay nakita naman natin ay maayos naman. Pero ito po, kung malakas ang wifi o may ayos po, doon sila pupunta po, doon sa distance learning. Pero kung hindi ganun kalakas ang wifi po, ay dapat intindihin po natin na iba naman na modality ang gagamitin. Pwedeng TV, pwedeng radio. Kung mahina rin po ang mga signal doon, doon naman po tayo sa self-learning materials. Congressman, paano naman po yung mga estudyante na nasa malalayong probinsya na hindi po naaabot ng wifi, walang telebisyon at wala rin pong kakayahang magkaroon ng gadget? May nakahanda po bang alternatibong paraan ng pagtuturo para sila po ay makapag-aral pa rin? Yes, Ma'am Rocky, meron po. Katulad ng laging binabanggit, yung isang modality po ay ang paghahatid ng mga self-learning materials o kits. Ito po yung maihambing po natin, ito po yung mga workbook o textbook na pag face-to-face ay binibigay naman talaga sa ating mga estudyante. Ang plano naman po dito ay sa mga lugar na mahina ang wifi o walang signal ang radio o television, ay ibibigay po natin yung ibibigay ng DepEd sa pamamagitan po ng tulong ng mga barangay, ng mga syudad, ng mga city LGU, ay self-learning materials. At mabanggit ko na rin po, Yusek Rocky, Secretary Martin, sa isang committee meeting po namin, mga 3 weeks ago, ay sinabihan na po namin, nakiusap po kami sa ating DepEd, kung maaari rin po ay paghandaan na po natin yung tinatawag namin na COVID Map of the Philippines. Dito naman po, makukuha naman po nila siguro sa IATF o kaya sa DOH, kung saan po pinapakita po yung mga iba-ibang lugar na kung nasan talaga may COVID-19 sa Pilipinas at yung mga lugar po na wala. Example po, baka meron mga island barangay, island na mga cities o municipalities na hindi naman po talaga nadapuan ng COVID-19. Maybe pagka-umpisa po ng klase, baka naman pwede na ho nating ma-introduce doon yung tinatawag na face-to-face muli. Of course, subject to minimum health protocols. Ito kaya importante po yung payo po namin sa DepEd na sana gawin na po itong COVID-19 Map of the Philippines para alam po natin kung ano yung iba-ibang modality na pwede nating gawin para sa iba-ibang nating mga paaralan sa buong Pilipinas. Congressman, halos 2 buwan na rin po nang mapag-usapan po natin ang mga maaaring gawing educational modalities. Kasama po dito ang IBC as one of the alternative television stations and the Philippine Broadcasting Service for radio. Ano po ba ang update natin tungkol dito sa ganang kongreso po naman? Dahil dito po sa executive, we always talk to the DepEd. Yes, sa atin naman po ay, lalo na sa ating committee, ay tuloy-tuloy po yung pagpupulong po natin. Sa totoo lang po sa ating Department of Education, katulad nabanggit ko kanina, Secretary Martin, kahapon ay ang DepEd po ay nagpakita naman po nung parang pilot o test run nung kanilang gagawin na mga na distance learning. Ngayon hapon po ay meron tayong committee meeting muli para mabigyan na po tayo nung preliminary update po ng DepEd
kung paano po nila, ano yung mga modality na tingin nilang gagawin sa iba-ibang region, sa iba-iba pong mga probinsya. In fact, Secretary Martin, kasama ng COVID-19 map of the Philippines na ating pinahanda sa kanila, ay nagpahanda rin po tayo ng isa pang mapa. Itong mapa naman po ay yung mapa na yung connectivity map of the Philippines, kung saan pinapakita po sa tulong po ng DICT kung saan po mga lugar, mga probinsya, mga rehiyon na meron tayong malakas na wifi o kaya kung hindi man malakas na TV o malakas na radio. Yun po ay hopefully ngayon hapon ay ma-present na rin po sa atin ng DepEd. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Chairman of House Committee on Basic Education and Culture, Pasig City Representative Roman Romulo. Salamat rin po. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba pang lalawigan sa bansa. Kasama natin si Zarina Luzuegro mula sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Yusek Rocky, at narito na nga po mga balita mula sa #COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. Ang LGU po ng Jose Panganiban, Camarines Norte, labis ang pagpapasalamat matapos mapabilang sa Bicol LGU's Best Practices Against COVID-19 ng DILG Bicol. May report si Vanessa Nieva ng RP Naga. COVID Radio. #Laging Handa, Radyo Pilipinas Special Coverage. Labis ang pagpapasalamat ng lokal na pamahalaan ng Jose Panganiban sa Camarines Norte matapos na mapabilang ito sa Bicol LGU's Best Practices Against COVID-19 ng Department of Interior and Local Government o DILG. Sa panayam kay Jose Panganiban Mayor Ariel No na sinabi nito na hindi nila inaasahan na mapabilang sa nasabing pagkilala ng DILG Bicol dahil ginagawa lamang anya nila ang kanilang mga trabaho upang matiyak na ligtas sa banta ng COVID-19 ang kanilang lugar. Kabilang sa mga best practices ng LGU Jose Panganiban na kinilala ng DILG Bicol ay ang inilunsad nitong Project Healthy Mind Psychosocial Intervention Strategies, kung saan isa itong online psychosocial intervention program na dinevelop ng lokal na pamahalaan sa pakikipagtulungan sa Jose Panganiban National High School Guidance Center. Sa nasabing proyekto, gumagamit ng mga social media platforms upang maisailalim sa counseling ang mga residente ng Jose Panganiban. Maliban dito, kinilala rin ang naunang proyekto ng LGU Jose Panganiban na naipatupad sa bisa ng isang executive order kung saan nilagyan ng indelible ink ang daliri ng mga persons under monitoring o PUMs upang mabilis na ma-identifika ang mga ito ng health at security team ng lokal na pamahalaan. Kinilala rin ang paggamit ng LGU Jose Panganiban ng isla, partikular na ang Kalalanay Island na nagsisilbi bilang quarantine camp. Dito nananatili ang mga individual na kinakailangang sumailalim sa 14-day mandatory quarantine period at nagkakaroon sila ng iba't ibang mga aktibidad at regular na minomonitor upang matiyak na nasa maayos silang kalagayan. Nabatid na maliban sa Jose Panganiban, kinilala rin ng DILG Bicol ang best practices against COVID-19 ng mga bayan ng Basud at Talisay sa Camarines Norte, gayon din ng iba pang mga local government units mula sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon. Halidigdi sa syudad ng Naga, probinsya ng Camarines Sur, Vanessa Nieva, Radyo Pilipinas. At pag-angkas sa motor, mahigpit pa rin pinagbabawal sa Zamboanga Peninsula. Ayon po yan sa LTO Region 9. May report si Leslie Cubol. COVID Radio. #Laging Handa, Radyo Pilipinas Special Coverage. Mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pag-aangkas sa mga motor sa buong Zamboanga Peninsula o Sampen kahit nasa Modified General Committee Quarantine o MGCQ na ang buong rehiyon. Ito mismo ang kinumpirma ni Attorney Aminula Abaton bilang tugon sa panawagan ng ilang sektor na pahintulutan ng makaangkas sa motor ang mga tao dahil sa hirap ng transportasyon, lalo na sa mga liblib na lugar. Sinabi ni Attorney Abaton, wala pang ibinabang guidelines o alituntunin ang LTO Central Office hinggil sa pag-angkas sa motor sa mga lugar na nasa low risk o nasa MGCQ gaya ng lungsod ng Zamboanga. Ayon sa opisyal, mahigpit pa rin ipatutupad ng LTO ang batas at papatawan ng karampatang parusa o multa ang mga mahuhuli. Umapila naman si Director Abaton sa PNP at sa lahat ng LGU sa Rehiyon 9 na mahigpit pa rin ipatupad ang batas hinggil sa pagbabawal ng angkas sa single na motor at sa mga habal-habal.
Desde aquí na siyudad de Zamboanga, Lesti Cobulta reporta para na Radyo Pilipinas. At yan po mga balita mula dito sa hashtag COVID-19 PH Radio Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Lusuegro. Back to you, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Zarina. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health as of July 2, 2020, umabot na sa 38,805 ang total number of confirmed cases. Kahapon, umabot na sa 1,274 cases ang kabuang bilang ng mga nasawi. Ngunit patuloy rin naman ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 10,673. Hindi po kami magsasawang ipaalala sa lahat ang physical distancing, tamang pagsuot ng face mask at palagi ang paghuhugas ng kamay. Tandaan sa pagsunod at pakikiisa sa ipinatutupad na guidelines ng pamahalaan, makakatulong ka upang tuluyan ng mapagtagumpayan ang ating laban sa COVID-19. Bahay muna, buhay muna. At yan po ang mga balita ang aming nakala ngayong araw. Maraming salamat sa mga naglaan ng kani-kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan niyo po ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga update sa ating paglaban sa COVID-19. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Ako po naman, si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo bukas dito lang sa public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to, kaya natin to.